Pasok si Eric. Mag-rat. So, anya ngayon mga kakabsat. So, nandito na naman tayo sa ating channel, Chito Exclusive. So, kung bago ka pa sa aking channel, don't forget to subscribe. Hit the button below. Ewan ko kung nasaan dyan. So, ngayon, gaganapin ang community night na kung saan lahat kaming mga teachers ay dadalo at magsusuot ng ati costume. At may manonood ba maya si Pastora Pat? Manonood ka, di ba? Wala kaming audience. Baka kasi mamaya magkakaroon ng ano tawag doon, audience impact. Wala kaming tagapalakpak. Oh, may mga introduction kasi kami. Mga sayaw-sayaw. We have to perform ng bonggang-bongga. So sana lahat kayo na manonood ngayon, pumalakpak kayo. Papalakpak ako. Or else i-block ko kayo. Ikaw ka mag-block ka. Ayan naman mga paparating na. Ito, kukontsabahin natin yung mga batang ito. Magpupuyat sila. Magpapatarpulin kami mamaya. Hey! Manonood kayo mamaya? 8! When? Ano tayo? Oh. Manonood kayo? So, balik. Ayan, so meron na kaming tatlong mga... 5. Ay, 5 kami. Hindi yung dalawa, hindi daw sigurado eh. Baka hindi mo. So meron na po tatlong audience na papalakpak para sa amin. So yun nga, excited kami na mag-perform doon sa aming sayaw. O, kayo dito! Para makita nila yung audience. Yes! Bilis. We are dapat may fans club ka na. Ito na yung mga... Monatics. Parang pangit naman Chito Natics. We are the Chito Natics. So, nandito yung ating mga fans. Sige, kaway-kaway. Ayan. Hindi ba? Mga napilitan lang po ang mga yan. Hindi, kung hindi kayo pinayagan, huwag kayong pumunta. Yes. For sure naman, maraming mga fans doon na magsusupport. The Chito Natics. Yung mga nagre-request ng mga... Parang palitan mo na lang ng L, yung M. Lunatics na lang. Para ano. Hindi naman ako threaten sa mga kung walang pagpapalakpak kasi for sure marami namang sabi mo yan mga fans doon na naghihintay, nag-anticipate ng aking presence. Nakaabang na rin yung mga kamatis nila. Kasi si Mayor, nirequest niya yung aking presence doon sa community. So, pumalakpak yun. Ang maraming lamok. Dito pa lang nilalamok ka na. Okay? So, samahan nyo kami. Okay guys, so we are now here sa auditorium. At busy ang lahat. Ayun, nandito kami lahat ng mga teachers ng Binalonan 189 at kami ay magpa-practice for our anong tawag doon? Hindi, yung papracticein natin ati. For our ati dance? Dance? Hindi ko rin alam eh. Ang costume namin ay ati or yung ati-atihan festival. Kaya watch out for that guys. We are now here with Ma'am Lerma na kanina pa naha-high blood. May mga side comments siya kanina pero mamaya kukwento ko sa inyo. Mamaya na lang yun. Yung kwento ko sa inyo kung ano. Kakalimutan ko muna yun. Ano? Kakalimutan ko muna. Bakit? Mag-move on na tayo. Sa bagay, may mga bagay na dapat kalimutan at mag-move on na lang. Kasi nai-stress sila. Sandali, so magpa-practice na daw kami. Kanina pa sila nagsasabi ng handa na hanggang ngayon wala pang nakahanda. Ayun. So hanggang mamaya ito, anong oras na? 3:55, mamaya yung aming sayaw.
So we are waiting for go signal kung kailan kami magpa-practice. Anong oras kami magpa-practice? Pero hanggang ngayon wala pa. Oo. Bakit? Ay, ano yung video? Video! So ayan na po, papunta na kami. Blockings daw po. Magsisimula na yung program. Naka-ati-costume na kami lahat. Ito na nga yung pinagpagmurahan namin mga costume. At maya-maya lang, 2 minutes lang yung aming sayaw. Makikita na ng buong kapipulan. Ninenervyos kami. naman talaga maitatanggi dahil mo Pilipino kapatid. Hilig mo ay laging mananaig sa'y mamapunta sa mga sulok ng daigdig. Humihit, tinig mong malupit. Humihit, sige pa, bet. Humihit, kinupit. Humihit, yeah, I bet. Nalutang ang galing ng Pinas. Dito ka na, talalakad ka na. Ang galing mo kapatid kailanman. Kung bansa ngayon ay kakanta. Nakanta na Pilipinas. Ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara nakanta na Pilipinas. Oh, tara nakanta na Pilipinas. Oh, tara nakanta na Pilipinas. Okay, how about the Farmers Association representing the Mindanao tribe? Okay, so yun nga, tapos na kaming nag-perform. Medyo nagpalit na ako ng damit kasi medyo maginaw na. So yun, nakita nyo may mga kasama kaming iba't ibang mga tribes or mga ethnic groups sa iba't ibang panig ng Pilipinas. From the WCC Aeronautical and Technological College, Igro Tribe. Ivatan tribe. Representing Batan is with the Ibatan. From the land of the LGBT community, we are proud to represent the Sambuanganyans. Ang taas naman ito. Marhay na banggi sa inyong kabos! Ang sabi Bicolano, Bicol akong niyan! Good evening from the Liga ng Barangay
Cebuano tribe! Noong Jabar kasi syempre na kumakatawan sa iraya mangyan at naniniwalang sabay-sabay po nating tangkilikin at tuklasin ang ganda ng kultura at tradisyon ng inang Pilipinas. Mayamo pagsalamat. Ilonggo Tribe! Tribe. Yeah! Kami ang nanalo for best in costume! Nanalo kami! Yay! Celebration natin! Number 1! So if you like this video, don't forget to subscribe, like, and share.